Grabe ka lisod. Yes, yes. Yes. Ma'am, kabawa mo, one day ma'am, realize nyo, 3 to 5 years ma'am, ang inflation mo ay piptos ka na. Karon, siga-siga ang ilong, isa kang gasolina, yes? Yes. Sabot, saka pa na siya, 5 years na ang inflation lagi. No? Grabe ka taas na siya, karon grabe ka, kalis lang mo pa, no? Kailangan man kay sikay ta, livelihood, mangyabuhi ta, o sa pa, negosyo, yes? No? Meaning, mga negosyo nyo kunin ninyo, kay challenge na negosyo karon. Balik na pa, negosyo sometimes up, sometimes down, sometimes up, sometimes down, sometimes down, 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 down. Yes, yes. Yes. Inyong kayabuyan, mga babae, di pwede magangangangar ako sa balay. Kasikas kita. Ang edukasyon sa Pilipinas sa babae, tiglamsa, tiglamsabana, tiglama, tigpatutoy, tutiyan. Susunod yan. Yung tinon. Karong dili na. Gabriela ka na. Dili Jurassic, kinaraan. Trabaho yun. Kaya dapat ang mama mo pinadalang kwarta. Yes, yes. Yes. Nga naman, kitipas sa kurinti, yes. Yes. Tubig, yes. Yes. Baon, yes. Sudan, yes. Yes. Nga, wakay kwarta. Nga kasama kasi yung bana. Nga, hulog yung kwarta. Nga, nagsakak ka. Yaw-yawan ang masabi na ba? Ulangan ra. No, kasi ikaw na kita, bali kay sikay, kaya. Walang hindi ka katikaroon, bulahan ka sa ubay na ikaw matudluan. Mutawa ka din. Kita yung pinakauna din sa tango, magsuloy-suloy. Ibabalita, sinilan din. Yes, para. Okay, sunod. Program. Sabi mo program. Nakatay programa. Dito ka si Piat. Bakit? Naka-program. Kung imo sunod ang program, why lain? Kung dili, itawag nga ulang buka. Kung imo sundon, kinaka-program siya. Pero nga pa, ang program sa ito, buhaton tang ulipon. Dinhi, tagaan ka opportunity. Makausap sa dagan sa kinabuhi. Ready ka ba? Yes. Ready ka ba? Yes. Now, products. Ang atong produkto na, natin pinaglutan. Meaning, ayaw pataka-taka, kay dagan, kay kumpanya ka maruna. Naging puro number 1, okay number 2. I-check ninyo ang product. Una, dapat naka-ID-approve. Dapat ang company naka-LTO, license to operate. Ang pinakalas na importante consider, dapat naka-CPR, Certificate of Product Registration. Tama? Kaya sa'yo mo claim ka, kaya natin balikya. Yes, kaya natin mo. Kaya nyo balikya. Pero kaning sistema ha, mura ka na kay driver's license, ang imong gisakyan sir, walay kuha siya, dakon. Dakon, ay mo mataka-taka. Kaya matahingin niya ka, dakon niya ka rin. Na maligya ka mga produkto mawalay, license. Our company, we're operating legally, morally, and ethically. Panglonggan yun. Ako na ni, sama lang ito, isa-isa yung nabitan. Ma'am, ibitaw na ako, hindi. Alam si Lili, LNG ang na, LNG, last gadget. Okay. Last gadget ba, sir? Kasi ako mga paragoy, manito, kilo, kinain mo nabitan. Unong na yan si Lili, o hindi mo kang haligi kasi. Mo na last. No, aking trabaho. Okay? Products. Okay ba ang produkto? Yes. Ako iniluta. No, ang produkto na ito, nara, ako ninayon, lingin mo din nabitan. Nara ang produkto, ini. Atong flagship kay Kapi. Ang kape ma'am, grabe ka powerful. During pandemic, this coffee sold 30 million boxes per month. Okay ko ba? Kung taas ang halin, itaw na ito nga, grabe ang iyang epekto. Yes? No, kaya pag wala halin, wala kunta ang iyong kada. Remember, business will follow kung bago ang produkto. Yes? Anan ma'am, na division, nagbilang-bilang mata, bilang kaklaro, painay sa itong kape. Ma'am, ang kape ma'am, din nyo explain. Naman, ang kape ma'am, mabuhi, mamatay, may patay, kape. Di ba? Buhi, mga api. May patay, mga api. Kape. Meaning, tanggal sa pisa sa mga Jezebel, mga 10 kilos na bilbil. Kaya yung taong-tamulan sa yung mga pag-gabantay ka, taong-tamulan sa inyo, ano siya? Langkato na sobra. Ha? Ako na siyo, magdadaan ang mabago mga iyo, para taong-tamulan na yun. Ino mo ani, why problema? Di ka magkalibanga. Hindi ka problema nga, uy, pas mumpunsi ito galit, dili. Ma'am, natural siya. Ma'am, i-challenge sa mo. Ma'am, maximum of 1 box. 1 box lang. Or bilang 4-5, depende, no? Sa iyong body chemistry. Ma'am, ibangay mo kabalingon. 4 days after, ibangay balik. Yes. Okay? Basta straight ha? 30 minutes before meal. Inom na yung nabita. Sundan mo tubig layan after 30 minutes. 2 to 3 glasses. Sundi ma'am, nindot kayong kalibang. Di ka kalibang. Wala pa yung ulo. Di ka katulog. Lamig ako kape. Okay. Kape pala ni. Di siya basta-basta. Nakuha ni Grand Kape. Yes? Pero ma'am, nabi kay kape. Ayaw tugod. Namuli ka, aling katilaw. Ina ang ibigan ako. Katilaw ako. Parang kita, di siya kapalit. Pagpalit. Kaya di, imbita ka, huwag ka maligyain. Kung pwede sa mga maligya, correct? Pero kung palit ka, okay na yun. Pero huwag ko na maligya. Pero kung palit ka, okay na yun. Okay na? Okay. Sunod, natay juice, mga tulaan, luta-lutaan, mulmul. No, karang kita mga tuhod. Purmi sa heart, malintanon, inom. Kaya sahay mo ng uban o sahay, ng asawa, magbudhi sa banan. Malintanon naman siya, kalimut sa kaminyo days siya, dito natin. Pwede, inom, araw di ka makasala. Ginagawa ka, inom din. Hindi ka makasala, mga bana,
pultahan yung gisudlan. No, kaya kalimot ka na natin kay pamilya. Yan ba ako diba? Makaluwas sa kasalanan. Kaya, napalaka, okay? Napo tayo milk tea. Sa yung milk tea kakaiba. Ano man? Ditawag na ako sa milk tea karon. Yes, yes. Yes. 1 year to 2 years, free putol tiin. Kung sa letter sugar, yes? Healthy product. Nakalitan ng milk tea, nani siya itawag yung saba, ginseng. Correct. Sir, katong di mong gahi, gahi din. Okay, okay. Mga asawa ng uga, basag din. Bukan di sila. Kaya atong kape yung atong mga kitang milk tea, yes? Nani siya ginseng. Bisa bitayan pa, usap na, ga. Di sa basta. Meaning, malipayon ang pamilya ni Ini. Ang kalipay, ibalik niya. Kanang uga na naglawa-lawa ko na. Inom lak-lak para dito tika. Okay ba? Okay ba? Okay, next one. Napunta ikaw gato nga, coffee drink. Ang kita mo mamahawang, inom ani. No, healthy. Madili ko laban-laban yung ulo. Kumplito siya. Di katulog, kape. Yung nato. Kanindot, bitawag napunta ikaw ganun siyang bitawag nato nga mga napkin. Mga babae, pangunong na mo gamit ang mga napkin ninyo. Kaya ka ng napkin, kaya the last process sa paper, mo nagiputos sa inyong daw napkin. Muna siya itawag nato nga mga cause, mga itawag nato cervical cancer, di kung kasama ang mga mayuma. Sa unang panahon, ma'am, ang gamit sa mga babae, pasador. Hindi ko palaro. Saksak na napita, takuun na rin, hay-hay kayo, mas makita sa kanyang tao. Yung ma'am, manulas ko na. Ma'am, kamate ka? Yes. Ma'am, huwag ko na ako sa unang panahon ang bitawag nato nga mga mayuma. Karon ma'am, udah ko ang tiyan, ma'am, sa unang panahon, udah ko ang tiyan, ma'am, barang. Boleh, barang, udah ko ang tiyan, boleh? Yes. Pero ang katabang, udah ko ang tiyan, cancer. Dili cancer, cancer ni. Basta katabang, cancer. Ma'am, ayun na, gamit naman ni. Ayaw mo basta kagamit ka yung pangbuhat. Kaya naman, mo ay makakos irritation sa inyong bitawag ng nila. Pinanggaan na. Kaya maunay, binilong kayo na. Kailangan atiman na. Ayun na siya, bitawag dito ka na atiman. Siguro sa ipamutang din yung nila. Ano ko sa akin, malimot suka. Kaya kayo, batay ka ayaw yun. Atiman na, pinanggaan na. Kaya binilong na siya. Labi na sa mga bana, pinangga kayo na. Yes, yes. Na ikaw sa akin. Labi na idara na ta. Kailangan mag-usap na kagamit sa inyong panggamit din kita. Nga naman, dali na kayo sa season na ta. Dili tigong ha? Season. Ay na lang tigong. Kailangan sa kayo na. No? Maka-tables na. Season daw. Sabi mo season. O, kana? Trabaho lang na term. Season. Ma'am, ayaw na paggamit. Kini na siya. Nga naman, mao ni siya yung limpyo nga ito. Mga apul-apul mga dugo. Kada mga season siya, wala ni dugo. Congratulations. Ayaw niyo pagkumpiyansa. Ma'am, instead ka magpa-pop smear ka. Kabante ka? Every year, ma'am, dapat ang pop smear mo. Nga naman, wala nila dito. No? Hormonal balance ka na. Ma'am, malamog-lamog. Kung saan pa, makita mo naman malawa-lawa. No? Kailangan siya mahabwa. Correct? Kaya mo na kahit ma'am, dakoy mong tiyan, abinin mo ninamo ka. Wala di ay. Naay mayuma, namumu. Yes? Ma-absorb this yan. Makapawa sa baho. Kaya usahan ka ng mga babae, ambing mo ang mga babae, ha? Ang inyong mga pitch care, ma-expire na siya after 4 hours. Sa season, dali kayo manimaho. Nga naman, taas kayo yung acid level, dali ka manimaho. Kumante ka, isin mo timulit, uy, kakaiba naman. Kaya 4 hours na kutog ang itong ito mga pitch care. Ay kalimutan, pitch care ma'am expires after 4 hours. Muna, kabantay ka, di sa gamay na tayo nila, nako yung panimuhan, na na-expire na. Na-expire na, walang pakalang maka-expire. Okay ma'am, produkto. Okay ma'am, produkto. Balato, harinon, dali mahulot. Pwede inuta, effective. Walang pa. No, ito lang yan. Apan, huwag kang sulanan, pwede ka katilaw. Correct? Wow, produkto ka tilaw ka. Wow, huwag kang sulanan. No? Ina, ay kita mo,